So, akyat po kami ng bundok at bibisita po kami sa kapatid po ng aking husband. So abangan nyo po guys ang aming pag-akyat. So guys, akyat po kami ng bundok ngayon. Ayan ang akyatin ng bundok. So, tara guys, samahan nyo kami sa bundok. Akyat. So, nakikita nyo guys na hingal na ako kasi mga sobra kalahating oras ata itong aming babaktasin. So guys, abangan nyo na lang. Isa na lang ako. Hindi ko na talaga carry. Yung bundok na yan. Yan ay nakyat namin. First time. Ulit ngayon. Sakit na tiyan ko. Putik na din. Sa bukid. Mga punong palayan, saging, gaway, manyog. Nakikita nyo, malawak, maraming lalakbayin. May bukid pa to guys. Hingal na talaga ako. Parang hindi ko na kaya. Pero, laban na. Kamote. Ayan na. Dadaan na naman tayo dito. Guys. Tara guys. Let's go. Mag-isa na lang ako guys. Hindi ko alam saan na sila. Bukid. Ayan na. Mag-isa na lang ako. Hay na ka mo! May kalabaw. Ay! Woo! Hay na ka mo! Nakarating pa lang kami dito sa bahay kubo ng hipag ko. Ay las. Ayan o. Ayan na sila. Nahuli na ako. Ay, kubo nila. Ayan mga kalabaw. So ayan guys, medyo malapit-lapit na daw kami. Ayan, aking bayaw.
naglilipat ng kanilang kalabaw. Layo-layo. O yan o. Nakita niyo ang bukid. Medyo malapit-lapit na kami sa lupain ang manugang ko. So, bibisita kami sa kapatid ng partner ko. Ay, layas ng layas. Ciao. Ano man usay ito mana? Oh, nalanat at kadi anak ito niya. So akyat baba kami, guys. Yan. Nabusog na ako sa init sa kaakyat. May baon akong tubig pero ano hindi. Dinala ng partner ko. Saan na ba kami ito? Dadaan. Hay nagyanan mana. Oo. Oh, sige. So nandito na kami sa lupain. Ayan ang mga lupain. Woo! Natagpuan nyo na ba ang hinahanap natin? Woo! Anay, magpapainom, manginginom la kami. Natao. Mainom la kami, mauhaw. So, ilapit tayo doon sa kamay kalabaw. Manlulunay kami, wanay. Ayan. Pinapainom yung kalabaw kasi init ito. So, pagkatapos nito, aakyat na ulit kami dyan. Yan sa bukid na yan. So, malapit na tayo dahil nandito na tayo sa lupain. Masyado nang dadaan tayo sa tulay. Yan. Dandahan lang tayo at baka tayo malaglag. Hal. So guys, nandito na kami sa bukid. Sa lupain ng magulang ng partner ko. Ito na, natagpuan na namin ang Butlaw. butlaw. Ito, sige. Ito. Pagsilaka, sa rupuri. Pag binaktas. Ano ito yan? Ayun, kasama namin. Pagod na. Pawis ako, guys. Oh. Nandito na kami, guys, sa sa nawawala naming kapatid, guys. Nandito pala ka. Dito, oh, ayan yung nawawala naming kapatid, guys. Natagpuan na rin namin, guys. Ayan ang bahay nila. Sumaawa kayo sa kanya. Ano lang kayo? Magpalipad. Ayan. Ayan po. Okay, parang lalaki. Ang pang bahay. Tinutuluyan. Kapatid. Asawa ko. Ayan. Ito ang gusto niya. Ito ang gusto niyang buhay. O, yan ang bahay nila. So, kayo nang magusga dyan. Yan, guys. Ito yung hanap buhay nila dito. Nagano sila ng kawayan. Gawa sila ng yung lasa para isahig. Binibinta nila doon sa bayan. Ito po yung kanilang abuhan or kalan. Ito yung kalan nila. Shilin, syungo. At ito naman ang ginagawa nilang stick. Ito yung hanap buhay nila. Ay. Naku po. At ito naman yung mga tanim nila dito. Yan ang garden. Yung garden daw. Ito tataniman pa ng mais. Itong vlogger, ang gusto mo naman, ang liit lang.
talagang lupain ng mga magulang ng partner ko. Ito kalawak yun hanggang doon sa dinaanan namin. So talaga namang ang hirap, no? Bali doon sila noon sa taas ang bahay. Yan ang punong santol na inaakyatan namin noon. Okay. So guys, relax muna tayo. Pagod na talaga. Upo muna tayo dito. Tuy ka na, upod na nga tuyabong. Kana? Lulurop kita tahong. Kana naayon ka nini? Naayon ka na din he? Okay, maano din he? Nagbabawi kaniya tato, kinakaupod pala. Aw, ya papa. Maano din he? Maupay? Mamingaw? Ito yabong na let's go lang. Dire ara yung baktason. Kaong kita silot. Pansilot! Sabi ko, boy! Nasa naman akan. So ito guys, nagaantay sila na mapuno din ang tubig galing doon sa taas ng kahoy na yan. Yan. Yung pinakakatas ng kahoy na yan. Yan ang tubig namin! Iniinom nila. Pinakatubig daw nila dito. So ayan, pag marami ng stock ng tubig na yan, iniinom na nila. Pero maano siya malinaw. Oh. Itong tubig talaga. Wawa naman. Amot ka. Uy, maiwanan ito nga sa ratyo na ipaka. Ungod ito, ungod. Yan, ang ano namin dito, hiwagang tubig. Ay, este. Mas na maghusay din yabong. Kana, makadi na kami ha. Ingat ka mo. Ingat man. Magkari kami. Oh, bye-bye. Hala. Mag-upay naman kamo dida ha. Ano man kamo pinasaway pa mag inaragway kay wala ito na kukuha. So guys, uwi na kami. Akyat na naman kami ng bukid. At ipapakita ko na sa inyo kung ang aming mga dinadaanan. So kanina hindi ako nakapag